So, meron tayong bagong order ngayon sa Shopee, yung step grill na nabili natin. So, yung price nito is 374. So, popost ko na lang mamaya yung shop kung saan ko po ito nabili. So, excited na ako, ikabit na natin siya dito sa ating dito sa part na ito para sa ating Sniper 150. Okay?